My heart wins. Oops! So, wala na. Huwag na natin gawin. Wala namang umalog. Ayan, so huwag na natin patagalin, no? So, what's up mga kasibateros? Ngayong araw na ito ay magkakaroon po tayo ng review na naman ng panibagong helmets. So, titingnan natin kung anong helmet na to, no? Yan. Helix. Talagang pinahirapan ako. Nasa taas pa, no? Yan. Yeah! Tingnan natin kung ano ito. Yeah! Diba? Yan! Wow! O, diba? Napakaganda! Wow! Yan! Breezy helmet. Recon 2 Neon series na Breezy helmet. Yan. Lain mo yun. Dapat pala pag ganun. Ayan. Yan. Napakaganda. So, titingnan po natin. Ito po yung ano niya, air vent niya. Ayan. Ching. Yan. So, yan din dito. Siyempre, meron din dito. Ayan. And of course, meron siyang dual visor. Dual visor na siya. And ano na siya, parang smoke ang kanyang visor. Ayan siya, guys. Bang ganda. And of course, meron siya dito. Saan ba? Yan. Ching. Pinaglaruan. Yan po. And of course, ano pa bang meron dito? Dual visor. Washable din po yung kanyang yung kanyang foam. Yan, kung mapapansin natin, detachable siya, natatanggal po siya. Yan po. So, syempre hindi ko natatanggalin ng buo. Ayan. And of course, ito po yung spoiler. Napakabilis lang po nitong ikabit. Dito po, ayan. Ayan. Siyempre, mamaya ko na ikakabit, pero napakabilis lang po nitong ikabit. So, ayan na nga. Yun lang ang dito. And siyempre, affordable po siya. 4,495. Diba? Napakatibay na ng helmet ito. Spyder Philippines, shout out sa'yo dyan. Ayan. Okay, shout out po dyan sa Sibateros of Sibat Forces Squad. And of course, sa Team Spyder Philippines, Manila Chapter. Shout out po. Ayan. And of course, sabi ko nga nung nakaraan, diba, hindi ako papayag na ako lang yung may helmet. Si Whitestone lang may helmet, hindi papayag. Dapat meron din si Blackstone. So, ganyan pa siya kamahal. Diba? Ganun yun. So, ngayon papakita ko sa inyo yung isa pang helmet ng Recon 2 Neon series na ibang kulay nito. Yun. So, dito muna to, no? Pareho lang sila, kulay lang.
Ganda. Ganda. Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba, mga kasibateros? Affordable price, kayang-kaya po sa ano to, bulsa friendly po siya. And sa mga couples po dyan, napakaganda din po ng helmet na to. Kaya, na-upload ito kay Whitestone, syempre. And of course, kay Blackstone. Blackstone Motovlog. Yan, Blackstone lang, malakas. Diba? So, hindi na natin patagalin, no? So, bye-bye. So, napakabilis lang pong ikabit ng spoiler na to. Yakang-yakan nyo na po ito. So, dalawa po siya. Mamimili ka lang po kung alin po yung gusto mong ikabit. Pero syempre, mas gusto ko po itong ikabit. Kaya, ito yung kakabit natin, no? Yan. Parang napahiya ako ng konti dun sa ano. Yan, so. Siya. Diba? Ang ganda. Yan natin. So, ayan po siya. Ulitin ko. O, diba? Para na ako yung umiikot-ikot na. Yan. So, yun yung ano niya. Ganda. What we do here is go back. Shoutout sa ating bagong ring light. Yan. Galing po kay memory.page. Salamat po. Ayan, kung gusto mong bumangwang yung helmet, ayan, gumamit ka ng Kobe Helmet Disinfecting Foam. Panlinis siya and pang-shine na rin ng iyong helmet, ng iyong sa loob ng helmet para lang ma-sterilize siya, mawala yung mga bad odors dyan. Alam mo naman pag yung helmet, diba? So, ayan. Kobe.